uong. Ito na lang to ulit. Alwadam. Ayan. Ayan. Siling labuyo. Kata ito bagong na. Mantika. Pagkapak magamit siling labuyo na. Ayan na. Nai-prepare na kita sila tayo. Mauong. Kaya na kita na dumadong ang klase sigulay. Ang karbiro nga na po tayo. Dapat tilamisaan tayo nga. Karison. Wano niya tinagan na to yun. Pagpagpagod tinwang. Mayat dyan katay dito. Table. Kaya nga nakaindayang ubeng. Hindi kayon. Mangantayon tayo. Pray tayo dito sila tayo. Praise the name of the Lord. So nalpas tayo na ikararagan. For the first time. Sili. Sumubulata mo kung gumao. Kakabsat kinigayem. Okay. Patik man ti at sila iti gulay dito kumukuman. Kakabsat. Fresh na gulay. Wala. Saka ikan sili. Uyo. Mga kaibigan oh. Grabe. Mereka ni pag. Ayon. Nyalo lutom jay pag. Lauya. Lauya.